si Rinaldo Yusay, residente ng Barangay Asuncion, San Jose del Monte, Bulacan. 5 years na po akong na-paralyze dahil sa overfatigue. Sub-sub sa trabaho noong kabataan pa. Ako po ay 62 years old na sa kasalukuyan ngayon. Hirap na ako sa aking kalagayan ngayon. Doon ka nadali, no? Overfatigue nga, sabi ng doktor eh. Overfatigue. Overfatigue ka, kuya. Pero yung titignan natin yung, ito yung Ito yung di makagalaw. Hindi siya makagalaw, pero malambot lang yung Hindi naman matigas yung mga daliri mo. Ha? Ano, ganun common eh. Hindi ito. Yan, di ba? Dito, ito yung matigas. No? Ito yung matigas. Okay samahan niyo ako. Pupunta tayo sa Asuncion, San Jose del Monte, Bulacan. Mayroon tayong ititirapi doon. Tara, let's go! Yes, nandito na tayo sa Barangay Asuncion. Sunduin tayo dito. Hantay natin saglit. Nagsusundo sa akin. Tara. Punta tayo doon sa bahay nila. Naabutan namin. Nag-i-ehersisyo si Tatay Rinaldo. Nagpapalakas daw ito ng kanyang kasukasuhan. Tuwing umaga, nandito siya. Umaga, hapon. Para sa kanya, madali lang daw bumaba, pero pag paakyat na ito, todo kapit siya sa bakal. Nahihirapan daw siya paakyat dito. Bakal ang naging sandalan niya paakyat at makakarating hanggang sa dulo. Ito, pababa na si Tatay Rinaldo. Pauwi na siya sa kanilang tahanan. At maya-maya lang ay inabutan ko sina at tatay ng konting biyaya.
hapon po sa inyong lahat. At nandito na po ako, nakarating na po ako dito sa may Barangay Asuncion, dito sa may San Jose del Monte, Bulacan. Magandang umaga sa inyo, magandang hapon, magandang gabi, kung saan man kayong lupalop naroroon sa oras na ngayon. Sana ay nasa mabuting kalagayan kayo. Nandito ako ngayon kay Tatay Rinaldo Yusay. 5 years na siyang na-paralyze dahil sa dahil sa overfatigue daw, kaya siya na-paralyze. Dati po siyang driver ng bus. Malayo. Hindi ba ang driver po? Parang ano pa siya? Yung driver? Hindi, sa sobrang puyat kasi, Overtime? doon ako na dali. Sa Ang labas ko sa umaga, alas 3 ng madaling araw. Ang garahe ko, laon na ng gabi. Tapos, kinabukasan, lalabas naman ako, gano'n naman tulog ko, gising ko. Tulog ko, 2 oras lang araw-araw. Ganun? Okay Hinaya mo yun? No, 3 araw duty ko eh. Baba, duty ako ngayon. 3 araw. Kinabukasan, day off. Boss, kinabukasan uli, duty na uli. Doon ka nadali, no? Overfatigue nga, sabi ng doktor eh. Overfatigue. Overfatigue ako, yeah. Ang dugo ko, 220 over 200. Pero yung titignan natin yung, ito yung Ito yung, di ba kagalaw? Hindi siya makagalaw, pero malambot lang yung Hindi naman matigas yung mga daliri mo. Ganun ko muna eh. Yung dito. Yan, di ba? Dito, ito yung matigas. No? Ito yung matigas. Titingnan muna natin yung anong nangyari sa Ilan mo siya dito, be? mga kamay mo. Ay, ilalay pala yan din. Malambot naman yung mga kamay mo. Kung ba nakaano ka? Yung iba kasi nakaganon na, balaktot. Ilalo mo. Pero yung yung dito sa panga mo, hindi naman naapektuhan. Bulol nga ako, bulol. Kuya, ayaw mo electric pa. Malapit. Ano na yan? Bulol ako mga Pero dati hindi, no? Hindi. Alin yung iniinda mo talaga? Ito. Hindi ma-direct ka agad eh. Dito sa may tugtungan dito. Hindi naman. Hindi naman nagano. Pero may bukol dito. Parang bumukol na. Yung dito lang sa may siko lang yung matigas. Hindi mo mabigla. Matigas. Ang iniinda pala ni tatay ay ito yung bandang sikon niya. Oo, yan. Dito sa may Mamaya braso. may kami dito yung video na pag na-upload mo. Dito lang. Medyo Pwede yan share matigas. kayo kita, Mema. Medyo matigas yung sikon niya. Parang yung bakal na maliliit na bakal. Medyo matigas talaga. Tapos Tagal na kasi yung kuya. dito naman yung mga daliri niya ay okay naman. Normal naman ito. Parang normal lang, pero yung Ito ang medyo matigas sa gitna. ang matigas lang dito sa gitna. Nakikita niya yung pag mag-upload na rin. Tapos dito, Ayan. ito I-upload niya yun. Kasi matigas din. dito sa may ulna, dito sa may ulna ay medyo matigas din. Yan, matigas siyang maski Yung una tsaka paikot-ikot mo. pangalawa, kuya, nakita. Lahin muna natin ay yung kabilang muna, yung kabilang side muna ng katawan niya, Tatay Rinaldo. Ito, relax muna natin to, sandali. Doon muna tayo sa isa, ha? Paglakad. Medyo maglakad. Hindi mo lugi kasi nagkaso eh. Nanalo na ulit sa kaso. Ang dami ng Milyonaryo yung mga yun, ha? Eh magkano isang bus? Oo. 5 milyon. Ang dami nun. Ang dami. 100 unit yung yun eh. Buti nakadeligay sariling bahay dito. No?
May binibenta ko ba dyan? Meron pa. Parang walang titulo dito eh. Ha? Rights lang. Wait lang ha. May ano ba? Kasabayan. Kaya mo yung kuya kung tatlo sa halimbawa sila. Oo. Isang araw. Yun o. Tumunog o. Yun o. Tumabad nga eh. Pero malambot pa rin sa'yo ha. Malambot. Yung iba talagang ano talaga eh. Saka ano na. Homeless na. Siguro lagi ka nag-exercise. No, araw yan. Lagi yan siya kuya. Yung tumunog. Ay, salamat. Tumunog. Tumunog eh.